nagabuligay ang eskwelahan kag ang private sector komunidad ang nagabenepisyo. Ini ang napamatud-an sa pagpirmahanay sa kasugtanan sa tunga sang Central Philippine State University sa Kabangkalan City kag sang RU Eco Agri Foundation. Ini para mapaganhagan ang kadamuon sa mga estudyante nga nagauntat sa pag-eskwela. Ini naman naton nga topiko sa RU Agreeable. Sa kagapon nag-meeting kami. Ang amon enrolled na estudyante sa last semester 14,704. In-compute na mo ng attrition rate. Ang attrition rate buot siling on dropouts. Surrender, di nakasustener. Nag-stop schooling. O wala balon, tanan. So, 2.5% galabot na siya mga 372, more or less ang nag-untat. So kasayang, kay tani, bayad na ang ilang tuition fee tanan-tanan sa gobyerno mo. Pero kay hindi sila kasustener balon, medyo mauntat sila. Okay. Ang pamangkot, maano ang university? No. Gina-project namon gira. Gira na, sige. Nakatabo subong. Katabo na. Masaka ang gasolina, masaka tanan. Ginakalkulo namon kagahapon nga base maglabot 10% ang attrition rate. Subot silingon kung mag 10% ng attrition rate namon, malabot 1,400, 1,500 ang mauluntan. That's cool. Out of our studies. Gagiho kami subo nga sige ang campaign sa mga vegetable production. Ang tilapia koron galaptada sa babaw. Household based na siya kay ginakalkulo namon nga ang farmer tudluan namon paano hibulad ang tilapia dalang tulan nga maging uga na para hindi na magbakal ang farmer sang uga kada semana manaog sa merkado. So save na siya. I-plus naman example ang mga weeding na nga mga project component kang nanay may income. So naging damo sang lalantawon ang palibot na may pangabuyan dili. So dra kami nag-focus masyado. Kaya na-expect namon ang estudyante nga mabudlayan o residido siya. May tanawon siya ka technology surya nga pwede na kopyahon sa ilabalay sa pamilya nila nga munang masupport sa iya balon kung makasigi sa eskwela. Sir, ginatan-out siya nga directly ang mga epekto sa padayon nga gira sa Middle East is kung magsaka ang presyo sang krudo. Most sa mga students gamotor makatudre. Ikaw sa Oo, kay I think mga more than 50% siguro may motor na gid sa room kay kung lantaw mo si piso layo gid man ang mga buildings. So dako gid kayo ang mga bulig like for example makuha na siya ang atong mga program matigayon tanan. Dako kayo nga sapan-sapan sila nga mga balon kada adlaw. Oo. So ang plan siya is buligan estudyante. Spread din siya. Oo. Ang arang technology may finances nga dutay kung makombine mapadasig. Oo. Si Ma'am Pedrosa siya naman ang take care sa revenue generation sa university para may gamiton man kami para support na. So basi makasupon man si Ma'am. Isa sa mga nag-income up na nga na istoryahan ko today nga in relation sa palabuto no nga wala naman ginapangamuyo basi madayon gid or magadamo ang estudyante nga magauntat tungod sa wala na sang isustain. So isa sa gina sa nyug nga mga programa is masubsidize sa nila nga mga pagkaon no kay isa sa ginaproblemahan isang mga estudyante kung paano nila masustain ang ila nga stay diri sa university sa isa ka semana nga may pagkaon sila. So with the pagtukar or pag-abot sa mga kalamidad na maginamatawag nato no so posible nga mahamper ang ila pagpadayon sa pag-eskwela. So isa nga napinsaran ta nga pwede mabulig no pag na sa aton yung mga benefactors. So may mga livelihood program kita nga ipahatag sa aton student. At the same time kami sa enterprise and development pwede kami maka-provide sa free food no sa aton nga mga estudyante nga mag-eskwela nga para lang gid nga masustainer ang ilang pagkaon sa ilang mga sinimana nga kinahanglan gid nila nga mag-eskwela. So sa paano hindi kita tan-aw namon nga sa ka programa nga mabuligan din nga hindi maguntat ang estudyante. Usually, false attrition ng mga kabataan nag-drop out. Anong reasons usually? Kalabanan sa mga rason? Ang data nga among gid na present. Sa estudyante namon nga total enroll sa university, 43% da bata sa purpose sila. So kung silingon, pigado na lang adaan. Ang question man da kay damo man na sila pamilya. Ang bata diri nga pobre eskwela mapuli na semana or kada duwa ka semana.
Di sila gastay. Di sa pulis sila balay, di sila gastay. Oo. Board sila. Yang cost na boarding house. Hmm. Pliti kag pagkaon. Mm. Pagpuli na nila, kung pobre ang ila pamilya, wa isa sang balunon. Oo. Ang hindi ko ma-memorize tanan ang data, pero may fishermen man nga mga bata, may agrarian reform beneficiaries, may small vendors man na nga, may tricycle driver Mm. nga mga estudyante. Usually kung tanawon mo siya, sa total nga population naman ng 14,000, 82% na dra pobre. So ang pamangkot karon kay pobre, anong kasi mauntat sila kay hindi masustainer sa ginikanan ng pabalon, pagkaon, kag boarding houses and other costs. So sayang. So ang ina nga gap amo nang ginatinguan ta nga mapilapan. So with the program of si Ramon Oy, I think makumbay na to in a small way nga mas spread mapadasi. Kag klaro kay may practices, may technology, may recipient, kag may matalupangon sa ila, kag may eskwela. So tanong ko, perfect model, diskarte lang ang himuon sa negrosanon para lang makatapos. Kag ang pinakasubo gidya ang sugar worker na estudyante namo. Actually ang sugar worker dala sa mga 3%. Okay, ang sugar worker kita mo industriya karon ga. Oo. Ga-suffer. Pati kabataan ma-suffer. Actually, gina sa nag-lunch kita no, nag-trigger ng istorya na parte sa pinagmuno sinuno siya ng attrition ba ng balya. So, ang bata ko na more or less, ang ginakaon niya, kailangan niya kadadlaw 80 pesos. So, very minimal na 80 pesos sa kadadlaw kanon sa kabataan. Ang gasto niya, be. So, ano nga pamagi lang makita, makuha na ito na mag-generate ito ng income, 80 pesos na para sa kabataan. Na-mention ni Nuno yung mga plate and so on. No? But ang importante sa tanan, samtang ari sila di, ano kanon nila? Na muna sang challenge natin na. So na-mention nun itong tilapia which is also good, vegetable and so on. So may sa subong ano kami sa mga manok lang nga pangitlog. So masugod ba ang sipisyo sina. Pero padala ta din initially 200 ka manok kanay nga pangitlog. Kaya ginaisip naman more or less mga kung isabi ka pamilya bay magsagod sa manok sila nga 100 pieces. More or less ang yakitaon 200 pesos a day. Minimum na siya. Nabayaran niya na ng bubod, nabayaran niya na ng bilis ng manok. No? So kung mo sa 400, 200 siguro 400 na siya at 400 a day. So ang balon sa bata, medyo matabunan niya na. So extra naman kami ni Ma'am Maribek na paano nato ma-feeding ang kwan. So mabutang man sila din sang manok na kapangitlog. Whatever income generate sila, amo nang gamiton sa pag misin sabaw lang. Kada adlaw may sabaw lang laswa or something. Basta isa ka sabaw. Kung pigado ka, kuha ka lang isa ka ano. So, ang imo problem, kanon na lang kagsudan. Now, later on, kung may utan na siya, kung may araman na siyang tilapia, medyo mapunuan na. I think ang essence sa ato na Brown is to stop ang attrition na problema ni Nunoy. No? Makamakita sa ibang programa. Not only that, no, ang iba later on makakita pa kita sa ibang program. Like example ng Limango ng programa na whatever we generate from that income, mas probably masarap sa feeding. So geared toward feeding kita yung atong target yan. No? Hindi lang sila nga feeding kita sa mga gagmay nga bata, but sa subong mas kinanglanan na ito ng pakanon ng mga eskwela nga college na hindi maka-afford. No? So dapat, I think laudable ang ginahimo ni Nunoy. No? Kaya bago pa lang natabong gira, nagkapanumdum na siya kung ano maya para sa kabataan. Kaya natin-anticipate na ito actually. Given na siya 10 pesos na more or less next week ang diesel. So okay na kung miskin mahal, kung may ara. Basi pa lang magdula pala supply, tingnan mo tabo pala. So kinanglan nga magpreparado kita. I hope the national government and the local government will be prepared for this eventuality. No? Sigurado ni malawig ng gira do tayo. Kung maglawig siya, mas mabulayan naman kita. So at least makikari kay sinunay nga presidente sa CPSU. Just thinking about this kung paano na. Kasi ma-resolve na itong part lang. We cannot solve all the problem niya sa CPSU. No? But I think by doing something, makatrigger kita sa interest sa ibang tao. Paano mabuligan ang mga pumulyo din. I think isa na ang pag-itlog sa manok. At may rabot na kung kaunod sa kabataan, kung hindi naman i-feed na sila. Yung protein man ang ano.
Kag sir, mga estudyante sa CPSU Kabakan is not only from Kabakalan City. Hindi. Lain-lain nga mga Oriental panuwa ba? kong syudad. Yes. Combine kita. May bakulod pa man ni gani. Kakadto pa din. Oo. Ang nami isa mon karon sir kay kadamo na sa amon nga daw ang amon ba direction ng tagipusoon. Da naging kanadto. Ari ni si Duglumba, research director. Ari man di si Ma'am Carpius yan yang gayaw-yaw diya sa teknology man nga ginapaspray para sa mga partner. Combine ng enterprise ang deal sa agriculture kag forestry. Plastado din ang sa extension siya niyang sige ang panlupad mo din yung makadto para ma-spread ang technology. Combine ang effort with the private sector partnership nga sa Sir Ramon. I think amon lang tao kanami nakabuhi pa. I think may worth mentioning also nga sang nagpaiban ba ng gobyerno sang Sabi sa nanging shocking ngayon na balita man sa amon before mag-end ang COVID is ma-change ang salary sa amon ng mga job orders ang una or mga COS na natawag namon. So before, araw na sa 10,000 ang amon na sweldo sa amon ng mga job orders sa mga field, no? But then may CSC regulation na dapat na naka-standardize. Standardization. No? So from 10,000 dapat masugod din kami sa SG1, no? Within kami may para kami mga field workers. So from 10,000 before nga sa basic, naglabot na siya dito 60,000. So since nga ang university dependent na niya sa government sa city, so isa talaga naman nagkakaroon ng problema is mag-lay off with sa aming tao. But then, ang university namon is may mga ways man niya, like may enterprise kami wherein generate kami income. So, na-minimize, no? Ang pagpang-lay off, kag mostly ang tanan namon yung mga field workers na nag-work sa among mga project na-retain din sila yan namon. No? So, I think si Sir Maduga man sa mga other strategies. Grabe man ang amon da review kasi ang December amon ang pinakasubok namon ng kabuhi kay damo sang gahili kadto sa amon. Sir wala na kami ubrat, imano na lang kami. Din review na mo ng pwersa sa budget dalang income kag ang pwede isaid. So kaluyan halos na-retain namon sila tanan. Kag karon mamangkot sila sa kon bisan kadtuan tatong sa swimming pool karon. Grade 1 ha. Ang sweldo ang ginabaton 16,000. Dason plus pa premium 18,000 na siya. Di kung tanawon mo kapigit siya. So ang pamangkot da ina nga tawo may mga bata nga gagmay, eskwela man na di. Kung wala siya sang palamugdan anong situra sa sosyedad. Kaya ara siya lipay-lipay siya bisan lang pasukan ko pa ni sa swimming pool basta mo na ni akong sweldo. Amo nang iyamo no. So naging confident sila katama kay sa ako man permi ginahambal ara gali sa ila og saran ang tunay nga nawong sa gobyerno, which is a fulfilling move on our part, on their part nga maklaro nila nga nami gijagali ang gobyerno. Kung palanggaon man sang taga-gobyerno. actually why ma-mention ni Nonoy ang mga previous sa mga project lang meron sa Mascobado, no, meron sa organic rice, meron sa sang Burmese, no. So ang ila organic rice sa labligya nila 3,000 is a good price already, no? Organic na siya. Ang Mascobado nila do mahal do ta hindi. Okay man kay labor intensive man siya, no? So it's worth the price kag quality bla kag ang ila tubo organically grown. So you could command a price for that, no? So ang si Nunoy ang ginimo ang tanang nga resources ang school nga income generating not from the government ha. Nag-generate siya sang income on his own. Pero ako sa mapaubra nga tao eh. Kuha na lang ganambal, no? At ginaakor na siya ganambal siya kay suko yan kung hambal ko. Para sa sample sir, kami ni nag-ubra. Sila mesa. Budget man ni sa eskwelahan. Okay. Ginobra, ginbayaran sa project, income. Pag income, Panday. panday, obra. Pag income namon, reserve para sa GO naman or sa pobre nga mga farmer nga sa palibot nagapangayo obra. So daw, happy kami na katama. So I hope tayo ma-extend si Nunoy kay asa September lang siya. Mamintay lang yung programa. Wala kay kanugo ng plano. Amo na ang problema sa mga rules natin sa government wala no. May mo performance pero may limitation ka lang. Kanugo ayaw pag ang mabulos i-continue yung programa ni Nunoy Ginipo. Hindi kasi sila nga sa din no. Kinuha ni sa di pwede naman sa gapong libak mo no.
Sinunoy pag-start sila isang si Piso. Kasunod ko ni siya kaya ginaubra mo nasundan ko sa bla. Nakita kong ako ilang changes ang si Piso comparatively sa una. So una mo nang inanimo na yung naka-benefit kaya. So ano ko sa iyang talent. Anyway kung magaling siya si Piso, open naman ang aryo patong siya. Their loss, my gain. So ayaw i-retain nila din Nunoy. Parang mag-continue ng programa ni nga ginahimo niya. So the bottom line siguro sa tanan niya to yung discuss, it's kung buligay si academe, government and the private sector, community ang nagabenepisyo. That's right. Importante kinang kayo nga. Plus ang proven effective nga technology. Agintunan masyado antis i-share sa community. Mas namin pagkitanin ko ng gobyerno nga pagit local and the provincial. Kaya mas damo pagid ang Dapat nakita mga nila kung ikaw lang sa government lang obra. Makita mo lang inobra ni Nunoy dapat nasakyan mo na lang, duwangan mo na lang. Hindi ka na kananay manumdum, ganay ko nanong brown ko man. Ara nag-andar ng kwan, it's already running. Sunod kinagilaubdan mo or expand mo sa ibang na school. No? Kaya mo mo ibang na school, I think the same case yung kakatabo sa mga kabataan. pwede ma-replicate. I think Sir. attrition mo na sila siguro. Sure of that, no? Maybe layoff also, damo mo na sila. So, hindi pinatay pagsunod ang ginagawa rin nung kaya ito sila the ball. At the same time, na-proven na nila na effective siya. Kasi sila yung subsidy siya. It's sustaining. That's why rin may ako na ma-engage ko po sila. Hindi pa kami magpakasal do. May mga kasama na kami. Ma-engage ko sila. Kaya kita ko nga sustainable pero may project ilang ang ginahimo ko. Kasi pagka tumutubing sa Limangob la, na ikaw ito nag-picture sa Digitas, sige lang ako Nunoy, kunoy namin na-expand. Okay na yun, plano kami na-expand nato na mag-successful lagi na siya makuha nato. Expand nato kada community doon sa Bilog ng Negros. Kadamo sa nga daw mga area nga may mga mud crab na sila siguro. So, income generating yapon para kapos saya. Nakita naman itong gina kung ano ka-simple ang ninimo sa mo. Dua ka babae itong nag-ubra lang. Siguro generate nila income guro. Pasik tag 10,000 na sila guro kada bulan. Kung dugangan na pag ang ilang mga balay. Lima ko. Ang community ang ma-benefit sila. Livelihood for the community. Lima ko. Guro pa ako nila. Ibili mo ina siya, wala sa problema sa market kaya demand na siya. Gina nagbakal sa tawag, kasi nga naman luto. Do puno ko dyan ihunod sa iyang limango yan. So, nagkuha kami doon, i-expand natin itong ila operation. From one set, maybe muna itong 5 ka set, madugang. Dugangan dito, sir. So, gina-regular lang sa buong isang community sa ilang asosasyon kung paano mag-expand. Other than that, kung paramdaman mo ang seashore natin, kalaba kahit sa Negros, no? So, kada banwa, may butang kada sa pila ka unit sina. So, you'll become the mud crab producer sa Negros. Kaya, that's why ining si Pisio, masyado nila innovative, no? Nakita mo nga, may mga bago man sila nakita nga bagay nga makabulig sa Pumuluyo. Binagit dito nga lugar, nakita naman itong hina. Medyo marginal kila pangabuhay. Kung may ara sila gag-grow ng mud crab, every week makapagawa sila sa production nila. Which I think will generate a lot of income for that area. Other than that, ang mga shell nga napakaon nila, kung isa ko ng mga bata lang ga-collect, so napakaon sa kuwan. So, ang bata may income sa, kung eskwela sa may palunon sa. Hindi ka na rocket scientist eh. So, ordinaryo lang na nga. Kita mo kasimple nga programa. Nakita ko na sa una sa Cavite. Pero, luway siya mga hatang interest bla. Pagkita ko yung Nunoy, community base siya. Ato yung sa Cavite nakita ko, negosyo to yan, kanya, bilog yung building niya. Uramo yung limango na pakaon nila. Yun yung community base, which is better in terms of community yung benefit mo. Ato yung negosyo, I don't, of course, wala akong kukuha ng negosyante na sila yan. Pero yun yung community yung benefit sa inyong programa. Pag simple kayo. So, tapos i-replicate. So, wala mo nang ipapatent ka ni Nunoy kung anong brown sila. So, amo na daso natin ng brown. I-expand natin na siya with the help of the school. Same time, community nga engage natin sa mga fisher folks. So, magpagalain ng pictures ang Negros.
Damo na subog niya, kalamay, lupo, so on and so on, di ba? So I think it's time to diversify also ang ating mga ginaobra sa Negros. May natuna na ang mga estudyante, nakaganar pa sila. Kita na kita liwat next week diri lamang sa Are You Agreeable?